minutes later. Yeah. Dalawa lang kayo? Ah, sige.打到最後一波啊，係嘛？呢邊咧？Sino kaset nyo? Ha? Kaset. Pag wala pa. Maybe. Không phải đâu. Sorry. I'm also been live. Ibu nih. Yang kamu kan? Mil. Ito si Conchal. Let's do some picture.
Ang nag-try pa rin. Malaki yan. Kung magbabiga ako, kung magpapito na, Bakalit ka naman. saan? Yan, at kasi sila kami nang walang tao, ayaw nang tambay sila. Hoy! Ay na lang ko na. Diyan ka lang ha. Last na lang din tayo. Ay, ang mga lang tayo mo sa ha.
Kaya sa akin yan, kaya mo. Di ba kami?
Out. Meron. Point 4 na lang. Ano meron dyan? Baka ng konsyal. Konsyal! Meron dyan? Huwag ka na aalis dyan po yan. Sakala. Ay, sino nanalo? Sila, syempre. Diba? Pwede naman kayo, kaya